Yo mga kalakwatsa, aloha, sawadika, konnichiwa, mabuhay Philippines, charot! Welcome back sa ating channel, dito pa rin sa Louie TV. Nandito tayo ngayon sa Santa Maria, Pangasinan upang bisitahin ang pinipilahang parisan dito sa Santa Maria. Alam niyo naman mga kalakwatsa, ang pares ay napaka-memorable sa amin dito sa Louie TV dahil dito kami unang nag-umpisa at dito nyo kami unang nakasama mga kalakwatsa. So kaya anong pang hinihintay natin? Let's go! Target locked. Hello mga kalakwatsa, so nandito na nga tayo. Kasama ko ngayon ang owner ng Beef Pares ni Makers, si Sir J. Mark himself, aka Makers. Salamat po sa pag-invite po sa amin dito sa Louie TV sa inyong pinipilahang parisan dito sa Santa Maria, Pangasinan. Sir Makers, kailan po ba at paano po ba nag-umpisa ang Beef Pares ni Makers? Bali, nag-umpisa noong September 12, 2022. Bali, mag-iisang taon pa lang ako nito. Nag-umpisa ito nung umuwi ako dito sa amin. And then, napag-isipan ko magpatayo ng ganitong negosyo. So, sinubukan ko kung papatok nga ba, kung magiging okay ba, magiging successful ba itong negosyo na to. Kaya yun, trinay ko yung best ko, and then sa mga tulong din ng mga relatives ko, maraming salamat din pala sa mga tumulong sa akin sa mga pagpapatayo ng mga aking mga kagamitan, and then yun. Okay, salamat po Sir Makers. Sir Makers, imbitahin po ninyo ngayon ang mga kalakwatsa nating nanonood sa Louie TV upang pumunta po dito sa inyong parisan dito sa Santa Maria, Pangasinan. Halina kayo mga kapares, halina at kumain dito sa aking parisan, sa Beef Pares ni Makers. Sa mga walang kapares dyan, pwede kayo pumunta dito at dito nyo mahanap ang inyong kapares. So mga kalakwatsa, alam ko excited na kayo at syempre excited na rin akong tikman ang kanilang pares dito mga kalakwatsa, so let's go! Ang Beef Pares ni Makers ay matatagpuan sa San Vicente, Santa Maria, Pangasinan sa tabi ng bagong Sentrum Gasoline Station. Ang kanilang pares ay nagkakahalaga ng 65, 75 at 85 pesos. Mura na, sulit na sulit pa. Mga kalakwatsa, alam kong nag-enjoy na kayo sa panonood, pero bibitinin ko muna kayo mga kalakwatsa. Naway tulungan nyo pa po kaming lumawak at lumaki ang Louie TV by sharing and subscribing sa ating channel. Ibida natin ang food and travel na talaga namang maipagmamalaki. Support Quintinian Vloggers. Back to the video! Okay mga kalakwatsa, grabe! Naihain na ang pares dito sa Beef Pares ni Makers. So mga kalakwatsa, titikman na po natin ngayon ang pinagmamalaki nilang pares dito sa Santa Maria, Pangasinan. Mga kalakwatsa, super excited na ako tikman ng kanilang pares. So makikita po natin dito mga kalakwatsa, actually, kung saan ako na-amaze sa kanilang pares, ay yung usually kasi na kanin po ng pares ay fried rice po yan. Pero dito po sa kanila, Java rice ang ginagamit nila. So excited po akong tikman
ang combination ng Java rice at pares mga kalakwatsa. In order po natin ay ang kanilang best seller, ang special beef pares mga kalakwatsa. At ito ay nagkakahalaga lamang ng 85 pesos. O diba? Napakasulit, napakamura na mga kalakwatsa. Ito pa, legit na legit talagang baka dahil ang kanyang laman o ang kanyang ingredients ay talagang baka mga kalakwatsa. Nandito ang tumbong, atay at grabe, nakikita nyo ba ito mga kalakwatsa? Meron din pong utak, so grabe. Let's go, tikman na natin. Mga kalakwatsa, kompleto rin po ang kanilang condiments dito. Meron po silang chili garlic sauce, meron po silang garlic, at syempre hindi po mawawala ang toyo dahil isa rin po ito sa main ingredient ng pares. At ito pa ilalagay natin sa kanin. So mga kalakwatsa, it's taste time na, tikiman na. Let's go! Alright mga kalakwatsa, lalagyan ko muna siya ng garlic dahil mahilig pa akong maglagay ng garlic dito sa rice. At, okay. O diba mga kalakwatsa, yung mga kalamansi nila dito, napaka-ducks naman. Tignan nyo, napaka-ducks ng kanilang kalamansi. Siyempre, hindi mawawala ang kalamansi sa pares. So, mahilig din po akong lagyan ng kalamansi, maraming kalamansi ang pares dahil dun po lumalabas yung kanyang lasa. Ayan. So, kung maalala po ninyo mga kalakwatsa, yung kauna-unahan nating pares vlog, talagang nilagyan ko po siya ng madaming kalamansi para lumabas po ang lasa ng pares. Lagyan din natin siya ng chili garlic oil. And pwede rin po kayong mag-order sa kanila dito mga kalakwatsa ng chili garlic oil. Ayan, so mga kalakwatsa, let's go! Okay mga kalakwatsa, samahan nyo ako sa ating first bite. Wow! Grabe. Okay mga kalakwatsa, titikman naman natin ngayon with atay naman this time at utak ng baka. O diba? Legit na baka mga kalakwatsa. Let's go! Grabe. Sobrang sarap mga kalakwatsa. Pwede bang tayo isang bite lang muna? Okay. Mga kalakwatsa, grabe. Talagang masasabi mong special yung kanilang pares mga kalakwatsa dahil talagang nanunuot yung laman habang inumuya mo yung pares na kinakain mo dito sa beef pares ni Makers mga kalakwatsa. At talagang makikita nyo naman mga kalakwatsa ang laman ng kanilang pares. Hindi po talaga siya tinipid mga kalakwatsa. So sulit na ang 85 pesos ninyo. Again mga kalakwatsa, ito ay isa sa mga pinipilahang parisan dito sa Santa Maria, Pangasinan. Wow! OMG! Wow, grabe! Wala akong masabi. The best, mas masarap mga kalakwatsa. Meron siyang chili garlic oil. Grabe. Sobrang yung combination ng kanyang pares, ng garlic, sinamahan mo pa ng chili garlic oil. Grabe, napaka-perfect. Salute ako sa inyo. Beef pares ni Makers dito sa Santa Maria, Pangasinan. Let's go mga kalakwatsa. Samahan niyo pa akong kainin at tikman ang kanilang pares dito sa beef pares ni Makers. In fairness mga kalakwatsa, sa mga mahilig po ng maanghang po dyan, grabe, marerecommend ko po sa inyo to. Napakaganda ng combination. Mas sumarap pa siya actually mga kalakwatsa. Mas sumarap pa nung nilagyan natin ng garlic chili oil nila. At again mga kalakwatsa, itong garlic chili oil nila, hindi po ito bili sa labas, kundi gawa po nila. Kaya nga po sila, meron din pong pa-take out. Pwede po kayong bumili for take out ng kanilang chili garlic oil. Grabe. Super sarap niya mga kalakwatsa talaga. Dahil mahilig po ako sa maanghang mga kalakwatsa. Hindi naman gaano, pero mas sumasarap kasi ang kinakain mo talaga kapag nilalagyan mo ng anghang. At saka yung utak mga kalakwatsa, tignan nyo naman talaga namang sobrang laman talaga ng utak niya at napakalaki. Hindi po talaga tinipid mga kalakwatsa. So it's grading time na tayo mga kalakwatsa. Grabe,
hindi na ako nagtataka kung bakit binabalik-balikan ng pares nila dito sa beef pares ni Makers dahil grabe, napaka-legit. Masarap talaga mga kalakwatsa. Yung laman po niya, sinasabi ko po sa inyo, hindi po talaga siya tinipid at talagang legit na baka ang gamit nila. So for me mga kalakwatsa, ang pares po nila dito sa beef pares ni Makers dito sa Santa Maria, Pangasinan ay 9 out of 10 mga kalakwatsa. O diba? Grabe. Pumunta na kayo dito mga kalakwatsa. Bisitahin na ang beef pares ni Makers. Uy, in fairness talagang nagja-jive yung anghang niya dito sa pares. At saka napakasarap ng garlic chili. Ng chili garlic oil nila. Grabe. Alright mga kalakwatsa, so ang next meal natin ay ang kanilang tapsilog mga kalakwatsa. Isa rin to sa mga best seller nila. Kitang-kita naman natin kung paano or kung gaano fire burning niluto ang kanilang tapsilog dito sa beef pares ni Makers dito pa rin sa Santa Maria, Pangasinan. So napansin ko nga sa kanilang tapsilog, meron din po silang pipino, tomato at lettuce. O diba? First time ko lang talagang makakita ng tapsilog na may kasamang lettuce, pipino at tomato. O diba? Grabe. Let's go. Java rice pa rin mga kalakwatsa ang gamit po nilang rice. O diba? Dito lang yan sa beef pares ni Makers dito pa rin sa Santa Maria, Pangasinan. So mga kalakwatsa, let's go. Taste test time na. Titikman na natin ang kanilang ipinagmamalaking tapsilog mga kalakwatsa. Ayan mga kalakwatsa. So kitang-kita naman natin yung karne po niya. Talagang legit na beef mga kalakwatsa. Syempre hindi po mawawala ang tapsilog or beef dahil ang kanilang pares ay served with legit na beef po talaga. Lahat po ng ingredients po niya kanina na napanood po natin sa kanilang pares ay talagang purely beef po. At syempre, yun nga, hindi mawawala ang kanilang tapsilog. Let's go! Samahan niyo ako mga kalakwatsa sa ating first bite. Grabe. Ang masasabi ko sa kanilang taco mga kalakwatsa, napaka-tender ng beef po niya. Yung flavor niya, grabe. Super rich yung flavor ng kanilang tapa. At the same time, mga kalakwatsa, kanina pa to niluto, pero napaka-tender pa rin ng kanilang beef. Ayan. Wow, sarap. At syempre mga kalokatsa, talagang napaka-consistent din ng kanilang rice. Java rice pa rin ang gamit nila mga kalokatsa. At narinig ko nga, isa rin to sa mga binabalik-balikan ng mga customers nila ang kanilang Java rice. Dagdagan natin ang flavor ng kanilang tapsilog at bubudburan natin siya ng kalamansi. Okay, grabe. The best, napaka-tender talaga ng beef nila, wala akong masabi. Talagang best seller nga talaga nila dito sa beef pares ni Makers mga kalakwatsa. So wag na pong kalimutan mag-order ng kanilang tapsilog mga kalakwatsa. Ito ay nagkakahalaga lamang ng 80 pesos, ses. O diba, napaka-mura na, sobrang affordable talaga mga kalakwatsa at napaka-sulit talaga na kanilang tapsilog. Okay mga kalakwatsa, may bago tayong twist dito sa Louie TV. Papatikman natin ang kung sino mang makasalubong natin at titignan natin kung masasarapan din sila sa beef pares ni Makers dito sa Santa Maria, Pangasinan. Kaya, let's go! Ayan mga kalakwatsa, may nakita na ako dito mga nakatambay. Hello po sir, magandang gabi po sir. Louie TV po pala sir. Okay lang po ba invite po namin kayo sa Louie TV upang tikman ang ipinagmamalaking pares ng beef pares ni Makers? Okay lang po ba sir? Thank you so much po sir. Ayan, so titikman po ni sir. Ano po bang pangalan po ninyo sir? Sir Tony. Sir Tony, ayan, titikman po mga kalakwatsa ni Sir Tony ang beef pares ni Makers.
Daning Nanam, bakang baka talaga. Ano po masasabi ninyo, sir, sa pares po ng beef pares ni Makers? Masarap sir. Talagang bakang baka. Ayun, mga kalipasa. So, totoo nga, ang sabi ni sir, talagang bakang baka, the legit na baka po ang lahat ng po ng sangkap ng kanilang pares. Thank you so much po, Sir Tony. Sa inyo na po yan, sir. Pwede na po ninyong kainin yan. And thank you so much po, Sir Tony. Salamat. Okay, mga kalakwatsa, syempre, maliban sa stranger, eto mga kalakwatsa, isang grupo dito, kakatapos lang kumain ng pares dito pa rin sa Beef Pares ni Makers sa Santa Maria. Kasama ko po ngayon dito si Sir Christopher. Ayan, Sir Christopher, ano po masasabi po ninyo sa pares nila dito sa Beef Pares ni Makers? Masarap po, lalo na yung rice nila. Naka-Java rice kasi sila. And then affordable kasi. Ayan, so, ito po, maraming po siya mga kasama. MVB ko, shoutout sa kanila. Meron po ba kayong gustong i-shoutout po? Ano po bang pangalan ng grupo po ninyo? Santa Maria Shottlers Club po. Badminton player po kaming lahat. Okay, so mga kalapatsa, badminton player, di ba talagang dinayo nila, napakadami talagang kumakain dito sa pares ni Makers. Kaya go na kayo, let's G na dito mga kalapatsa, pumunta na kayo dito sa Beef Pares ni Makers dito sa Santa Maria, Pangasinan. Hello pa! Opak, nagbabalik din ang ating Find Your Gcash prize dito sa Louie TV. Voice over na lang ginawa natin dito mga kalakwatsa, baka marinig tayo ng mga customers. Gaya ng dati, hahanapin nyo lang mga kalakwatsa ang papel na hawak ko sa Beef Pares ni Makers shop at pwede na kayong manalo ng cash or Gcash. Kaya good luck mga kalakwatsa! Okay mga kalakwatsa, grabe, sobrang nabusog talaga ako. Super legit ang pares nila dito sa Beef Pares ni Makers mga kalakwatsa. So mga kalakwatsa, pumunta na kayo dito, bisitahin na. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, i-search lang po ang Louie TV Pangasinan sa YouTube or ang aming Facebook page na Louie TV. Dahil hindi mag-subscribe Ay hindi magkakajowa! Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.